Maligayang pagbabalik mga KZ Sa video na ito, ibubuod natin ang action thriller na pelikulang The Beekeeper na ipinalabas nitong 2024. Kung bago ka pa lang sa channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell button para updated ka sa susunod na video. Kaya sit back and relax. Nagsisimula ang pelikula kung saan ipinakilala tayo sa ating bida na si Adam Clay, kung saan meron siyang inaalagaan na pukyutan at ito ay sa isang kamalig na pagmamayari ng isang retired school teacher na si Eloise Parker. Isang araw habang ginagamit ni Eloise Parker ang kanyang computer, may biglang lumabas na antivirus sa screen nito, napaloob dito ang numero ng tatawagan kung saan nag-aalok ito ng serbisyo kung papaano mawala ang virus. Kalaunan ito pala ang isang notorious na organisasyon na tinutugis ng FBI kung saan nang bibiktima sila ng mga online account holder at kabilang na nga si Eloise Parker na natangayan ng 2 milyong dolyar sa kanyang bangko. Karamihan sa mga ito ay kabilang sa isang charity organization na kanyang pinamamahalaan. Dahil sa nangyari, tinapos niya ang sarili niyang buhay. Matapos mahanap ni Clay ang kanyang bangkay, agad siyang inaresto ng ahente ng FBI na si Verona Parker, ang anak ni Eloise. Pagkatapos ng masusing investigasyon sa pagkamatay ni Eloise, napagalaman na ito ay nagpatiwakal gamit ang baril, kaya pinalaya si Clay at napagtanto ni Verona na si Clay ay inosente. Sinabi ni Verona kay Clay na ang grupong nagnakaw sa bank account ni Eloise ay matagal nang nasa radar ng FBI, ngunit mahirap masubaybayan. Sa pagnanais ng hustisya para kay Eloise, nakipag-ugnayan si Clay sa mga beekeepers, isang misteryosong organisasyon upang mahanap ang mga scammer na responsable. Dating miyembro ng beekeeper si Clay kung saan isa siyang agent na siya ang pinakamagaling sa hanay ng mga ito, at nagretiro na sa serbisyo. Ibinigay kay Clay ang address ng mga scammer, na siyang pangunahing gusali na nang bibiktima sa mga nawawalan ng pera sa bangko na pinamumunuan ni Mickey Garnett. Pinuntahan ito ni Clay at may dala siyang dalawang galon ng gasolina at balak niya itong sunugin. Sumalubong sa kanya ang mga tauhan ni Garnet ngunit walang kahirap-hirap niya itong pinatumba. Matapos takutin ang mga manggagawa at alisin ang ilan sa mga tauhan ni Garnet, nagawang pasabugi ni Clay ang buong gusali. Inabisuhan ni Garnet si Derek Danforth ang kanyang supervisor, CEO ng Danforth Enterprises at namamahala ng Scammer Company. Ibinigay ni Danforth kay Garnet ang trabaho para patayin si Clay, Matapos nila mahanap si Clay at nakita nila ang ginagawa nito kung saan sinira nila ang mga bahay pokyutan. Pagkatapos sinunda nila ang sasakyan nito hanggang sa marating nila ang kamalig. Alam ni Clay na sinusunda na siya ng mga gang na ito kaya gumawa siya ng paraan para mabilis niyang mapatay ang tatlo maliban kay Garnet, na pinutol ang mga daliri nito bago siya pinakawalan. Tinawagan ni Garnet si Danforth habang huminto siya sa isang tulay, ipinaalam niya dito na si Clay ay isang beekeeper. Maya-maya dumating si Clay at ginapos si Garnet na nakatali ito sa sasakyan ni Clay at hinaya ang mahulog ito sa tulay habang si Danforth ay nakikinig sa telepono nito, pagkatapos ay binalaan si Danforth na siya ang susunod na papatayin. Pumunta si Danforth sa opisina ng kanyang amain na si Wallace Westwild upang makipag-usap tungkol kay Clay si Wallace ay ang dating pinuno ng CIA at kasalukuyang nagpapatakbo ng seguridad para sa Danforth Enterprises sa kahilingan ng ina ni Derek na si Jessica. Nag-aalala si Wallace sa nangyayari sa ang ng kalaban sa kanyang stepson ay isang mahusay na miyembro ng beekeepers, kaya nakipag-ugnayan siya sa kasalukuyang direktor ng CIA na si Janet Howard sa pag-asang matigil si Clay. Nakipag-ugnayan ang direktor sa mga beekeepers at nalaman na nagretiro na si Clay sa organisasyon. Gayunpaman, ang isang beekeeper ay ipinadala upang patayin si Clay, ngunit sa kasamaang palad sinunog lang siya ni Clay hanggang sa mamatay at pinutol ang kanyang daliri, sabay umalis sa lugar gamit ang kotse ng lalaki at sumabog ang gasolinahan sa proseso. Ipinapalim ng mga beekeeper sa CIA na mananatili silang neutral at hindi huhulihin si Clay. Samantala, si Verona at ang kanyang partner na si Matt Wiley, ay sinusubaybayan ang mga kaganapan sa krimen, Natukoy nila na ang susunod na target ni Clay ay ang Nine Point Center sa Boston, na namamahala sa mga call center ni Danforth sa buong mundo kabilang na ang United Data Group. Matapos ipaalam sa Deputy Director ng FBI na si Prig, na si Clay ay isang beekeeper, nakatanggap sila ng pondo para sa operasyon. Nagkoordinate si Wallace ng isang grupo ng mga dating tauhan ng mga special force ng CIA, na ibinubunyag sa kanila na ang mga beekeepers ay isang lihim na organisasyon na may tungkuling protektahan ang Estados Unidos, na kumikilos sa itaas at lampas sa hurisdiksyon ng pamahalaan. Upang magkaroon ng pagkakataong pigilan si Clay, inutusan ni Wallace ang grupo na isecure ang loob ng Nine Points Building, habang inilalagay ng FBI ang kanilang sariling SWAT team sa paligid ng gusali. Sa kabila ng paggigiit ng pinuno ng mga special force na dapat na alisin muna ang mga empleyado sa gusali, hinahayaan sila ni Danforth na magpatuloy sa pagtatrabaho. Nagbibigay daan ito kay Clay na mabilis na talunin ng FBI SWAT team at makalusot sa gusali, ibinaba ang manager, na nagpahayag kay Clay at sa FBI na si Derek Danforth ang kanyang boss. Samantala, si Wallace na nangangamba na muling nakatakas si Clay, ay nagmumungkahi na si Derek Danforth ay manatili sa kanyang ina, na si Jessica Danforth presidente ng Estados Unidos ipinaalam ni Verona sa Deputy Director ng FBI na si Prig, na si Derek Danforth ang nagpapatakbo ng parehong kumpanya, parehong pagmamayari ng Danforth Enterprises na ginagamit ng ilang ahensya ng gobyerno ng Estados Unidos. Ayon kay Verona ang punto na hindi lamang tatangkain ni Clay na patayin si Derek, maaari rin niyang patayin si President Jessica Danforth, na siyang Pangulo ng Estados Unidos binigyan sila ni Prig ng isang blankong cheque at magpatuloy upang ipaalam sa Pangulo. Nang makarating sila sa checkpoint papasok ng mansion kung saan Secret Service ang nag-check sa kanila, pagkatapos ay ipinakita ng magpartner ang kanilang ID bilang FBI at nakapasok sila. Habang abala ang Secret Service sa paghahanda, nag-hire si Wallace ng isang grupo ng mga mercenario para sa dagdag siguridad sa Pangulo. Dumating ang Pangulo sa mansyon sakay ng presidential chopper, at sinalubong siya ni Wallace. Wala silang kamalay-malay na si Clay ay nakapasok na ng compound, siya ay nasa ilalim ng isang truck, hanggang sa lumipat sa kabila, na nagawa niyang palitan ng isang ahente at makisama sa grupo ng Secret Service. Samantala sa loob ng mansyon, kinumpronte ni Jessica si Derek, ang tungkol sa pag-aalala ni Wallace sa kanya kung bakit ganun na lamang kung mag-alala ito, sagot ni Derek hayaan na lamang ito at mag-focus na lamang sa okasyon. Habang abala ang lahat sa okasyon, naglagay ng bomba si Clay sa isa sa mga sasakyan, at nagsuot ng damit pang okasyon upang hindi mapansin. Kinausap ni Prig si Jessica dahilan para tawagin si Derek at kausapin ito ang tungkol sa gusot na ginawa nito. Ipinakilala ni Jessica si Prig isang director ng ahensya na namamahala sa pag-imbestiga, Kinumprante nito si Derek Danforth tungkol sa isang kumpanya na pagmamayari nito kung saan, nang bibiktima ng mga elderly na may malalaking account sa bangko. Sinabi ni Prig kay Jessica ang tungkol sa operasyon na scammer ang kanyang anak. Ibinunyag ni Derek na sa panahon ng kampanya ni Jessica sa pagkapangulo, nangangailangan ito ng pondo, kaya ginamit nito ang isang programa ng CIA upang mahanap ang mga pinansyal na target, at ito ay sa pamamagitan ng pag sa mga elderly online account. Samantala, si Clay ay nakapasok na sa loob ng mansyon kung saan nakita siya ni Verona, kaya agad nagradyo sa mga bantay at nagsiyalisto ang mga ito kasabay ng mga mesenaryo. Inakala ni Verona na si Clay na ang nahuli nila, subalit ibang tao pala ito. Maya-maya ang mesenaryo ang nakahuli kay Clay. Habang galit na galit ito, kinukumpronte nito si Clay at biglang pinasabog ni Clay ang bomba sa sasakyan, sabay pinatumba ang mga kalaban disididong hanapin si Derek Danforth at panagutin sa ginawa nito. Nagawa niyang mapatay ang lahat ng mga humaharang sa kanya, papunta kung nasaan si Derek sa mansyon, hahanapin niya ito kahit saan mang sulok ito nagtatago. Patuloy ang kumprontasyon ng dalawa tungkol sa ginawa ni Derek, kaya nagdesisyon si Jessica na kung sakaling magkita sila ni Clay, sasabihin niya ang buong katotohanan kasabay sa pag-amin sa buong nasyon na ang kanyang anak ay isang scammer. Nang makarating si Clay sa silid kung nasaan si Derek, nagmakaawa sa kanya si Wallace ngunit binali lamang nito ang kanyang daliri. Pagkatapos ng mahabang diskusyon, binaril ni Derek si Prig, doon na nga nakapasok si Clay sa silid, at biglang hino ni Derek ang presidente. Kasabay nito, dumating si na Verona at Wiley sa eksena. Naisip na ni Clay kung paano siya makatakas papuntang dagat, sabay sambit sa salita. Sorry, one, Pagkatapos niyang patayin si Derek Danforth, tumalon siya sa bintana at pinabayaan na lamang siya ni Verona para makaalis.